Minsan sa buhay natin, ang pagiging arogante at masakit magsalita sa mga nakakababa ang siyang magdadala sa kapahamakan. Para sa atin ay isang simpleng salita lamang ang binitawan, pero para sa iba, tagos hanggang buto na palang pinakawalan. Gaya na lamang ng kwentong ibabahagi ko sa inyo, na ni sa hinuha ko ay hindi ko lubos maisip na mangyayari ito. Mapagpalang araw sa inyong lahat, Sir Seth. Tawagin mo na lamang ako sa pangalang Norberto. Nakatira dito sa Cananga, Leyte. Pero ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari sa lugar ng Surigao, kung saan kami dating naninirahan ng asawa kong si Badeth. Nga pala, Sir Seth, ay iibahin ko yung pangalan ng mga tauhang sangkot dito sa kwentong ibabahagi ko, bilang respeto na lamang din sa kanila. Dekada 90 nang mangyari ang kwentong ito. Laki ako sa hirap at naranasan ko kung paanong tanggihan at kutyain ang mga taong may sinasabi sa buhay. Naalala ko pa kung paanong pagmumurahin ng kapitbahay namin noon ang aking ina nang manghiram ito ng bigas. Ramdam ko yung pagkapahiya ng aking ina noon at marahil ay hiniling niya na lamang na sana'y lamunin siya ng lupa sa ginawang pagpapahiya ng kapitbahay naming matapobre. Magmula noon ay nagsumikap talaga ako at nangakong makakaganti din sa mga taong nangmamata at nang aalipos na sa pamilya ko. Nagpakasipag ako para mabili ang lahat ng pangangailangan namin. Makakain ng 3 beses o higit pa sa isang araw at hindi nalalapit sa mga taong mapanglait sa kapwa. Pero lingid sa kaalaman ko, noong dumating ang panahong medyo nakaangat na ako sa buhay, unti-unti ko na palang nagagaya ang ugaling kinasusuklaman ko mula pagkabata pa. Na mga panahong ito ay bagong mag-asawa pa lamang kami ni Badeth at naninirahan sa lugar na may kalayuan sa kanya-kanyang pamilya at mga kamag-anak. Napag-usapan kasi naming mag-asawang subukang manirahan sa lugar na walang kapamilya o kaanak para maiwasan na rin ang pangingialam ng mga ito. Ayon kasi sa asawa ko ay medyo pakialamera at may pagkatsismosa sa umano ang mga kamag-anak niya. Kaya mas mainam na nasa ibang lugar kami manirahan. Sakto namang may katrabaho ako at siyang nagrekomenda sa akin na sa baryo na lamang nila kami maninirahan. Tahimik at malayo umano sa gulo ang baryo nila. Kaya't panigurado na magugustuhan ng asawa kong manirahan doon. Sa pagdaan nga ng mga araw at linggo ay naging maayos naman ang lahat. Mababait ang mga kalapit-bahay namin. Hindi ko rin maipagkakaila na may kaya sa buhay ang ilan sa mga ito. Lalo nang matandang nasa katabing bahay namin na itago niyo na lamang sa pangalang Manang Berta. Sa pagkakaalam ko ay nasa ibang lugar na ang mga anak ng matanda. At may kanya-kanyang pamilya na rin. Kung kaya't tanging ang kasambahay na lamang nito na si Esther ang kasakasama nito sa bahay. Paminsan-minsan ay nakikita ko ang matanda na nakadungaw sa balkonahe at nakatingin sa gawin ng bahay namin. Isang araw, habang nakatambay ako sa tindahan ni Mrs. ay may napansin akong kakaiba sa dalagang si Esther. Tingin ko ay para itong aligaga habang kausap ang Mrs. ko at may binibiling kung ano. Pasimpleng pinagmasdan ko ang dalaga at binabasa ang kilos niya. Hanggang sa maya-maya pa ay hindi ko na napigilang kumunot ang noo nang makita ko yung pasa nito sa braso at pisngi. Ining, anong nangyari dyan sa braso at pisngi mo? Pasa ba yan? Sinasaktan ka ba ng amo mong gurang? Hindi sumagot ang kasambahay. Salip ay tumingin lamang ito sa akin at tila ba takot na takot magsalita kung anong nangyari sa kanya. Alam ko na. Siguro hindi mo inaayos yung trabaho mo kaya ka nakasapok ka, no? O kaya naman tatamad-tamad kang kasambahay. Ganyan talaga yung napapala sa mga pulpul na kasambahay. Wika ko pa. Kahit hindi ko naman talaga alam ang buong pangyayari. Nakita kong para namang nabuhusan ng malamig na tubig ang babae matapos kong pagsalita ng hindi maganda. Mabilis na yung nagpasalamat sa asawa ko matapos iabot ni Badeth ang mga pinamili. At nagmadali nang umalis nun. Napapailing na lamang ako habang sinusundan ito ng tingin.
Yang kasi, hindi nag-aaral ng maayos kaya ayan, sa pagiging kasambayong bagsak. Sabi ko pa. Nakasimangot na hinarap ako ni Badeth at tinampas sa balikat bago pinandilatan ng mga mata. O bakit? Sa totoo naman talagang sinasabi ko ah. Siguro tatamad-tamad talaga yung babaeng yun o kaya naman malakas makasagot sa amo. Kala mo, mataas pa. Kaya nasapok. Turan ko pa na aakalain mo talagang nakakasiguro ako sa mga binibitawang kataga. Napabuntong hininga naman ang asawa ko bago nagsabing, huwag akong basta-bastang magbitaw ng hindi magandang salita nun. Kung hindi ko naman alam ang buong pangyayari. Magdahan-dahan din umano ako sa mga binibitawang kataga at daig ko pa ang tsismosa sa tabi-tabi. Nainis ako sa ginawa ni Badeth kaya't hindi ko na naman napigilan ang matabil kong bibig nun. Nako, kung hindi ka lang buntis, talagang papatulan na kita dyan eh. Saad ko pa kay Mrs. na ang tinutukoy ko ay mga pambabara nito sa akin. Kung hindi ko lang talaga iniisip na magdadamdam ang asawa kapag nakakarinig ng mga masasakit na salita, talagang hindi ko pipigilan ang sarili magsalita ng mga masasakit dito. Ewan ko ba, pero magmula nung medyo nakaluwag-luwag na ako sa buhay, wala nang preno yung bibig ko kung magsalita at hindi ko yun napipigilan. Para sa akin ay gumagaan ang pakiramdam ko tuwing nasasabi ko yung mga tumatakbo sa isipan ko. Kahit na alam kong nakakasakit na yon. Para wala nang bangayang mangyayari ay napabuga na lamang ako ng hininga at piniling manahimik na lang. Iniwan ko na sa tindahan si Mrs. para hindi ko na ito mapagsalitaan pa ng hindi maganda. Baka kasi kapag nagtagal pa hindi ko na mapigilan ang sarili. Sa paglipas ng mga araw ay napansin kong parang mas lalong pumapayat ang asawa ko. Ay naman sa kanya, wala siyang ganang kumain at palaging kumikirot ang tiyan niya, lalo na pagsapit ng dapit hapon. Inakala kong dala lamang ng paglilihi ang nangyari sa kanya. Nasa ika-4 na buwan pa lamang kasi yung buntis siya nun. May nakapagsabi din kasi sa akin normal lamang ang nangyari sa kanya. Ganun lang daw talaga mga babaeng buntis. Yung ibang araw mas malala pa yung sinasapit eh. Hanggang sa isang beses, kasalukuyang binabantayan ko ang tindahan ni Mrs. Nagluluto pa kasi ng merienda ang asawa ko para may makain kami ng hapong yon. Habang nakayuko ako at abala sa ginagawa, ay bigla na lamang may kumalampag sa labas ng tindahan. Sa gulat ay nakapagbitaw ako ng masasakit na salita nun. Anak ng... Sino ba yan? Tanong ko. Na makita ko ang kasambahay ni Manang Berta ay mas lalong nag-init ang ulo ko. Sunod-sunod na malulutong na mura ang natanggap nito at wala akong pakialam kahit na lumuha man ito ng dugo. Nanggigigil talaga ako lalo na noong manghiram ito ng pera para may pamasahe raw pauwi sa lugar kung saan ito nakatira. Anak ng pating ka! Anong tingin mo sa akin dito nagtatapon ng pera? Galit kong wika dito at pinapalayas ito sa harapan ng tindahan. Umiiyak at pilit na nagmamakaawa ang dalaga. Gustong-gusto niya na umano kasing makaalis sa poder ng amo niya. Hindi naman ako nagtanong pa kung ano ang dahilan bakit gusto niyang umalis. Nagpadala ako sa init ng ulo kung kaya't purong masasakit na kataga ang lumalabas sa bibig ko nun. Punyemas ka! Lumayas ka dito sa tindahan namin at baka magdala ka pa ng malas dito. Bulyaw ko sa kanya. Marahil ay natakot na ito sa ginawa kong kaya't luang nagmamadali itong umalis. Kinagabihan noon inalaman ng asawa kong ginawa ko kay Esther. Galit na galit siyang pinagsabihan ako. Na sana hindi ko na lamang pinagsalitaan ng hindi maganda si Esther noon. Sana binigyan ko na lamang ito ng pera dahil hindi naman lalapit sa amin ng isang tao kung walang mahalagang kailangan. Mabait na bata si Esther at naaawa siya dito. Dahil sa pagkakaalam niya ay minamaltrato ni Manang Berta si Esther at may gusto itong ibigay sa dalaga pero ayaw o manong tanggapin ni Esther. Dahil doon pinapahirapan ni Manang Berta ang dalaga at ginugutom. Ano yun, palabas sa telebisyon? Badet, nagpapaniwala ka sa babaeng yun? Gumising ka. Nasa realidad na panahon tayo. Kaya anong pinagsasasabi mo dyan? Pinandilatan niya ako ng mga mata at sinabihang napakadamot ko umano. Baka nakakalimutan kong galing din kami sa hirap at alam ko kung ano ang pakiramdam kapag walang malalapitan.
Sana kahit yun man lang naisip ko. Bihira ka naman, Badet. Hindi ka ba nag-iisip o sadyang walang laman yung kokote mo? Alam mong buntis ka at alam mong kailangan nating mag-ipon ng pera para sa panganganak mo. Bawat sentimong kinikita ko, pinapaguran ko at pinagpapawisan. Kaya dapat matuto ka rin maging responsable sa mga kinikita kong pera. Hindi yung ipapamigay mo lang kung kani-kaninong wala namang ambag sa buhay natin. Sabi ko. Sa mariing boses ay sinabi ni Badeth na napakadamot ko umano. Ano lamang ba yung baryang hinihingi? Bakit hindi ko pa kayang ibigay? Doon sa taong nangangailangan. Hindi ba daw ako nag-iisip na baka ang baryang hinihingi sa akin ng taong ito? Yun pa ang makakapagligtas sa buhay niya. Bakit hindi mo masubukang magtrabaho na malaman mo kung gaano kalaga ang pera? Palamunin ka na nga lang dito sa bahay, ang lakas pa ng loob mong pagsabihan ako ng ganyan. Bakit hindi mo na lang atpagin yung pagbubuntis mo kaysa ano-anong bagay na wala nang mang katuturan? Saglit na natigilan ang asawa ko at hindi makapagsalita. Maging ako nagulat din sa mga nasabi ko. Pero huli na para bawiin ko yon. Dahil siguro sa taas ng pride ko ay hindi ko pinansin si Mrs. at sa sala ko natulog ng gabing yon. Pagpatak ng hating gabi, nagising ako nang makalanghap ng mabaho. Parang amoy na bubulok na patay. Hindi ko sana papansinin ng mabahong samyo at ipagpapatuloy ko na lang amang sana ang pagtulog. Naisip ko kasi baka sumabay lamang sa hangin ng mabahong amoy mula sa kung saan. Pero sa pagdaan ng ilang segundo, nakarinig ako ng mahihinang paglangit-ngit na parabang dahan-dahang nagbubukas ang bintana. Dahan-dahan kong idinilat muli ang mga mata at pinakinggan kung saan nanggagaling ang ingay na yon. Nang mapag-alaman kong nanggaling ito sa ikalawang palapag ay naisip kong baka may magnanakaw ang nagbabalak na pumasok sa bintana ng bahay. Dahan-dahan akong bumangon at ingat na ingat ang mga paang hinakbang paakyat sa ikalawang palapag. Pero noong malapit na ako sa panghuling baitang, may naaninagan akong anino sa siwang ng bintana. Sa pakiwari ko ay isa itong babaeng may napakahabang buhok. Nasilayan ko kung paanong nagpupumilit itong buksan ng bintana noon. Bago pa man ito tuluyang mabuksan ay binulyawan ko na ito at tinanong kung ano ang kailangan. Kasabay ng pagmamadaling tumakbo at pinigilang mabuksan ang bintana. Bago ko man ito maisara ng mabuti, nakarinig ako ng malakas na lagabog at kakaibang pag-angil sa baba ng bintanang yon. Nawala na rin ang bultong naaaninagan ko kanina. Kahit na kinakabahan man ng mga sandaling yon, naglakas ng loob na akong sumilip sa siwang para alamin kung saan na ang bulto ng tao at kung anong klaseng hayop ang nag-iingay sa baba ng bintana. Napabuga ako ng malalim na hininga nang may makita akong asong kulay itim. Napakabilis na tumakbo ito palabas sa bakuran. Pero bago pa man yon makalayo ay saglit na huminto ang nilalang. Tumingin sa gawi ko. Nagbabaga ang mga mata nito. Sunod-sunod ang pagtulo ng laway at tumaangil na aakalain mong may kaaway. Nagtatayuan pa mga balahibo sa katawan. Anong klaseng aso yon? Nakakatakot. Bulong ko sa sarili. Ginapangan ako ng kilabot sa katawan kaya naman dali-dali ko nang isinara ang bintana. Sa pagmamadali ko nga ay naipit pa ang hiniliit ng daliri ko. Panandali ang nawala ang takot ko dahil sa sakit na nararamdaman noon. Bigla kong naalala si Mrs. Sabi ko baka napano na siya na makarinig ako ng malakas na kalabog eh. Matapos maisara ay dali-dali ko ng pintahan si Badet sa silid at inalam kong ayos lamang ba ito. Pagpasok ko ng kwarto ay nakita kong mahimbing pa rin ang tulog ng asawa ko. Pero bukas na ang bintana. Nililipad pa ng hangin ang kortina ng bintana noon. Muli ay tinubuan na naman ako ng kilabot sa katawan. Pero pilit na inaalis ko ang takot na nararamdaman at inisip na lamang na baka nakalimutan lamang ni Badeth isarado ang bintana bago ito matulog. Nagmadali akong sara ang bintana at tinignan ang kalagayan ng asawa ko.
Nang mapagtanto ko ayos lamang siya, hindi ko na ito ginising pa. Ayokong disturbo ng tulog niya. Pumunta na ako sa kusina at nagkape na lamang nun. Hindi na kasi ako makatulog pa ulit. Iniisip ko kung tama ba ang nakita ko o kung namamalikmata lamang ba ako sa nakitang bulto ng tao. Pero malakas ang kutob ko na hindi Sir Seth. Kitang-kita ko talaga eh. Isa pa yung aso. Anong klase yun at bakit ngayon lang ako nakakita ng ganon? Tsaka yung huni ng wakwak. Ang ibig sabihin lang ba ay may aswang sa paligid? Kahit anong pag-iisip ang gawin ko ay hindi ko talaga alam kung ano ang sagot sa tanong. Madaling araw na ako tinapuan ng antok. Kinabukasan, paggising ay napahawak ako sa batok gawa ng sobrang bigat ng aking pakiramdam. Napakakirot din ng ulo ko at parang binugbog ng isang batalyon ng katawan ko sa tindi ng pananakit. Makaraan ng ilang araw ay dinapuan na ako ng sakit. Sa una ay inakala kong isang simple lamang na sakit ang dumapo sa akin kaya't ipinagsawalang bahala ko na lamang ito. Pero napapansin kong unti-unting lumalaki ang tiyan ko. Wala na rin akong ganang kumain. Sa araw ng Martes at Biyernes naman ay nararamdaman ko ang pananakit ng tiyan at para bang may kung anong insekto ang gumagapang sa kaloob-looban ng tiyan ko noon. May mga gabi ding masama ang panaginip ko. Sa panaginip ko ay may isang babae ang galit na galit at nanlilisik ang mga matang nang gigigil na sinasakal ako sa leeg. Pinagkakalmot at walang tigil na pinagbumura ko at sinabihang pagbabayaran ko umano ang lahat ng mga ginawa ko. Sa tuwing nagigising ako ay habol ang hiningat, uhaw na uhaw at para bang naglalakbay ako ng napakalayong lugar. Nang ikwento ko kay Badeth ang mga kakaibang napanaginipan, ay hindi agad ito naniwala. Sinabihan niya pa akong gawa lamang ng kwento para lang maidahilan tungkol sa pagkakasakit. Ang sabihin ko umano'y karma ko nang nangyari sa akin. Kahit anong pagpapaliwanag ang gawin ko ay hindi talaga ito naniniwala nun. Nang sabihin ko naman sa kanyang may huni ng wakwak din akong naririnig at may nakita akong kakaibang aso sa bakuran ng bahay. Nakakainsultong tawa lamang ang natanggap ko mula sa kanya. Ganun pa man, ay paulit-ulit na sinasabi ko sa kanya ang tungkol sa mga napapanaginipan ko. Kahit na pang-iinsulto lamang ang naging tugon niya. Parang totoo talaga yung nasa panaginip ko. Maniwala ka naman sa akin, Badeth, oh. Pangungumbinsi ko. Tumango si Mrs. at sinabing naniniwala daw siya sa sinasabi ko. Kung kaya't manahimik na lamang daw ako at tigilan ko na siya sa kakakwento ng mga bagay na wala namang katuturan. Hindi na lang ako umimik at pinikit na lamang ang mga mata. Kahit anong gawin ko ay alam na alam kong hindi maniniwala si Badeth sa mga sinasabi ko noon. Isang beses, pumunta ako sa bahay ng katrabaho para iabot ang gamit na naiwan niya. Wala kasing pasok kinabukasan kaya pinakiusapan niya akong dali ng gamit niya noon. Habang nagkikwentuhan ay nabanggit niyang may mga nawawalang bata o mano sa karatig lugar. At may mga natatagpuan naman pero bangkay na ang mga yon. At walang lamang loob. Ang hinala ng mga magulang sa mga nawawalang bata ay baka kinidnap ang mga anak nila ng mga sindikato at kinuhaan ng mga laman loob para pagkakitaan. Nitong nagdaan lang kasi, may isang batang nakita sa karatig sityo. Nakahandusay na ito sa gilid at madamong daan at wala na ring lamang loob. Saan mo naman nakuha yung chismis na yan, tol? Sinabi naman itong hindi bastang chismis ang sinabi niya. Totoo talagang nawawalang iilang kabataan at kabilang na doon ang anak ng kapitbahay namin na naniniran sa dulo. Sinabi naman ng asawa nitong pag-ingatin ko raw ang misis ko at huwag basta-bastang lumabas ng bahay. Lalo na kung magdadapit hapon na. Dahil baka mamaya ay hindi lang mga bata ang bibiktamay ng kung sino mang salarin. Lalo na at nauso na naman ang bali-balitang may nangunguhang mga sindikato. Huwag basta-bastang magtitiwala. At hanggat maaari ay huwag makikipag-usap kung kani-kanino si Badeth. Lalo na kung hindi naman kakilala. Kamagalala, makakarating kami sa siyang payo mo. Teka nga pala, paring Bert. Hindi ba't kapitbahay mo si Manang Berta? Kamusta yan bilang kapitbahay?
Si Manang Berta, maayos naman siyang kapitbahay. Bakit mo na itanong? May problema ba? Ang asawa ng katrabaho ko ang sumagot. Ayon dito ay usap-usapan noon sa kanilang lugar na may lahing aswang ang matandang yon. At kaya nga raw tanging kasambahay na lang ng matanda ang kasama nito sa buhay. Dahil iniwan na ito ng sariling pamilya. Hindi matanggap na mga ito na aswang si Manang Berta. At ang sabi ay ayaw daw tanggapin ni naman sa pamilya nito ang pagiging aswang. Teka lang. Totoo ba yung sinasabi niyo, par? Ewan, di ko alam pero yun ang sabi-sabi. Tumagal pa ako ng ilang minuto sa pakikipagkwentuhan bago umuwi nun. Nang maghapunan na kami ay sinabi ko kay Badeth ang tungkol sa napag-usapan namin ng katrabaho ko. Maging yung usap-usapan patungkol sa mga nagkandawalaan ay binanggit ko na din. Kanang maglalabas ng bahay kung hindi naman importante ha. Tsaka mag-iingat ka palagi. Lalo na dyan kay Manang Berta. Napakunot noon naman ang asawa ko at sunod-sunod na nagtanong kung bakit nasali sa usapan namin si Manang Berta. Ito ba raw ang nangunguha ng mga laman loob ng mga batang nawawala? At natatagpo ang wala ng buhay at wala ng lamang loob. Ano daw ba tingin ko sa matanda? Sindikato. Hindi naman sa ganun. Basta wag ka masyado makipag-usap dyan sa matandang yan. Iba yung kutob ko dyan eh. Wika ko na lang. At hindi na binanggit pa sa kanya ang tungkol sa pagiging aswang umano nito. Mabilis na tumingin ako kay Mrs. na mag-uwika silang bumili umano kanina sa tindahan namin ng dalagang si Esther. Kakaiba daw ang kinikilos ng dalaga. Hindi na tulad ng dati na magiliw yung nakikipag-usap sa kanya kahit na alam niyang may problema itong dinadala. Oh, ano naman kung kakaibang kinikilos ng babaeng yon? Malungkot at sunod-sunod na umiling si Badeth at sinabing iba ang pakiramdam niya. Palagay niya ay may nangyayaring hindi maganda sa dalaga. Pero kung ano man yon, yun ang hindi niya alam. Tiningnan ko siya at sinabihang wag nang mag-isip ng kung ano-ano. Hayaan niya na lang ang kasambahay ni Manang Berta at kung maaari lang din ay iwasan niya na rin ito. Binatukan ako ni Mrs. at pinandilatan ng mga mata. Kahit kailan daw talaga ay wala akong simpatsya pagdating sa ibang tao. Sa inis ay binilisan ko na lamang ang pagkain at hindi na nagsalita pa. Makaraan ng ilang oras at nang nasa kalagitnaan na ako ng pagtulog. Muli na naman akong nanaginip. Sa panaginip ko ay parang totoo talagang nangyayari yon. Katabi ko si Badeth na natutulog. Malamlam lamang ang liwanag sa loob ng kwarto namin kung kaya't hindi ko gaanong naaaninagan ang bulto ng taong dahan-dahang pumasok mula sa bintana sa kwarto. Para itong pusang may nagbabagang mga matang dahan-dahang lumusot sa bintana. At nang tuluyan ng makapasok, ay doon ko pa lamang napagtantong isa itong babae. Base na rin sa tindig at mahabang buhok nito. Napakahaba ng buhok nito na halos sumayad na sa sahig at nagpasabog ito ng napakabahong amoy. Parang amoy tiyangaw at amoy panghinang matandang ilang linggo nang hindi nagpapalit ng panloob na kasuotan. Dahan-dahang naglalakad yun habang naglalabas ng kakaibang tunog na animoy. Babaeng dumadangoy-ngoy. Sobrang nakakakilabot yun sa pandinig ko at kahit anong pilit kong igalaw ang katawan habang hindi inaalis ang pagkakatitig doon sa babaeng yon. Halos magre-regodon na sa sobrang lakas ng pagkabog ang dibdib ko. Para bang ipinako sa higaan at binusalan ng bibig ko noon. Hindi ko man lang maigalaw ang katawan. Maski ang sumigaw ay hindi ko magawa-gawa. Nang tingnan ko si Badeth, mahimbing pa rin itong natutulog. Gustong-gusto ko siyang gisingin para ipaalam na may nakakakilabot na tao ang nakapasok sa loob ng kwarto namin. Pero kahit ang daliri ng mga kamay ko ay hindi ko talaga magalaw-galaw. Panay na ang pagmumura ko sa isipan. Nang masipat kong papalapit na ng papalapit sa kinahihigaan namin ng babae. Maya-maya pa bago pa man tuluyang makalapit sa kinahihigaan ko ang babaeng sabog-sabog ang buhok na nakatabon sa pagmumukha nito. Bigla yung lumiko sa pwesto kung nasa ng asawa kong mahimbing pa rin natutulog. Langya ka! Huwag mong lapitan yung asawa ko!
Ako yung kailangan mo, di ba? Halika dito, lumapit ka sa akin. Umanda ka sa akin oras na makilala kita. Sisiguraduhin kong mata mo lang yung walang latay. Halika dito, lapitan mo ako. Paghahamon kong sigaw sa babae mula sa isipan nun. Sandaling huminto ang babae na ito at parabang naririnig ako nito. Nang masinagan ng liwanag na nanggagaling sa ilaw na pangmandamagan ng mukha nito, ay mas lalo akong natakot. Nanlilimahid sa langis at tanging ang isang matang namumulang nanlilisik at bibig lamang ang nakikita ko nun. Maya-maya pa, ngumisi ng nakakaloko ang matanda. At muli na namang nagpatuloy sa marahang paglalakad papunta sa kabilang gilid ng higaan. Nang marating na nito ang pwesto ni Beth, kitang-kita kong dahan-dahang hinahaplos-haplos ng nilalang ang medyo maumbok na tiyan ni Beth noon. Rinig na rinig ko rin ang panakanakang paghalinghing nito sabay inamoy-amoy ang tiyan ni Mrs. Hoy, Brua! Huwag mong hawakan yung tiyan ng asawa ko. Hintayin mo lang talaga. Oras na makabangon ako dito, papatayin kitang hayop ka. Nalilisik ang mga matang tumingin sa akin ng nilalang. Parang nangungutya pang inamoy-amoy muli nito ang tiyan ng misis ko. Kasabay noon ay itinapat sa bandang pusod ang napakatulis nitong kuko. Halos sumabog ng dibdib ko sa sobrang lakas ng pagkabog. Muli ay napasigaw na naman ako sa isipan at nakikiusap na wag saktan ang mag-ina ko. Ako na lang ang saktan nito at kung gusto pa nitong patayin ako, gawin niya. Gigil na gigil kong sinigawan sa pamamagitan ng isipan ng nilalang. Sinabi ko sa kanyang siya ang babaeng palaging sumasakal sa akin sa panaginip. Kung sino man siya ay wag na wag niyang sasaktan ng asawa ko dahil hindi ako papayag na hindi makaganti. Oras na may mangyaring hindi maganda. Pero kahit anong gawin ko, alam kong wala ding saysay yon. Hindi ako maririnig nito at nagsasayang lamang ako ng oras. Parang tuwang-tuwa pa ito. Hindi na ito nakontento pa sa paghimas-himas sa tiyan niya. Dahan-dahan itong yumuko at walang pag-alinlangang dinilaan niya ang tiyan ni Beth. Na halos ikaputol na ng litid ko. Sa pilit kong pagsusumigaw pero alam na alam kong walang makakarinig at makakatulong. Napasdasal na lamang ako sa isipan at humiling na sana'y iligtas ng nasa taas ang mag-ina ko. Na huwag niyang hayaang may mangyaring masama sa kanila. Dahil hindi ko ito kakayanin. Nangangako akong babaguhin ko na yung pag-uugali kong garapal. Huwag niya lang hayaang may mangyaring masama sa mag-ina ko noon. Nang makita kong akmang itatarak na ng babae ang mahaba nitong kuko sa tiyan ni Mrs. Doon ako mas lalong humiyaw. Wala akong pakialam kahit na maputulan man ako ng ugat sa leeg. Napapikit na lamang ako't inisip na sana'y hindi totoo ang lahat ng nangyari. Sa kakasigaw ko nga, isang napakalakas na sampal ang siyang nagpabalik ng diwa ko. Napabalikwas ako ng bangon at nasapu ang pisngi. Magpasa hanggang mga sandaling yon ay naramdaman ko pa kasi ang malakas na pagkakasampal ng kung sino man. Nang tingnan ko kung sino nga ang sumampal ay nakita ko ang misis nun. Hawak-hawak niyang tsinelas at mukhang yun ang ginamit niyang pangsampal sa pisngi ko. Pakiwari ko ay namamaga yata ang pisngi ko sa ginawa niyang yon. Pero agarang nabaling ang atensyon ko. Nang mapansin ko sa mukha niya ang pag-aalala. Bigla kong naalala ang tungkol sa babaeng humimas sa tiyan niya. Kung kaya't kaagad namang napadako ang tingin ko sa tiyan nito at inalam kung may butas ba o kung may nangyari bang hindi maganda dito. Natatarantang tinanong ko si Beth kung ayos lamang ba siya. Sabihin niya sa akin kung may masakit ba sa kanya o kung ano ba ang nararamdaman niya noon. Tinapik ni Beth sa pamamagitan ng tsinelas ang kamay kong nakahawak sa tiyan niya. Tinanong ako kung anong nangyari para umano akong baliw noon. Panaginip lang palang lahat yon. Sambit ko sa sarili ko. Nahihilamos ko pa ang 2 palad sa mukha bago tumayo at pumuntang kusina para kumuha ng tubig inumin. Matapos uminom ay bumalik na ulit ako sa higaan. Nang tingnan ko ang orasan, mag-alas 4 pa lamang ng madaling araw. Kaya naman hindi na ako bumalik pa sa pagkakatulog.
Ayoko na rin muling mapanaginipan ng nakakakilabot na babaeng ito. Nag-usisa si Badette kung ano ang napanaginipan ko at bakit umuungol ako na parabang kinakapos ng hininga. Kahit anong gising din ang gawin niya ay hindi ako magising-gising kahit ang ginawa niya. Kinuha niyang tsinelas sa sahig at yun ang ginamit niya para pagising ako. Malakas ang ginawa niyang pagkakasampal dahil nag-aalala siyang baka mapano ako noon. Saglit na tinitigan ko siya't napagtanto kung wag na lang sabihin sa kanya dahil ayokong mag-alala pa ito. Buntis siya at alam ko kung anong sitwasyon niya at ayokong dumagdag pa sa alalahanin niya. Matapos naming mag-usap ay bumalik na siya sa pagtulog. Pumunta akong kusina at nagtimpla ng kape. Mas pinili kong wag sabihin kay Badette ang mga nangyari. Mas mainam nang wag na lamang pagtuunan ng pansin at baka maulit na naman ang panaginip kong yon. Inisip ko ring dala lamang ng pagod ang mga kakaibang naranasan ko nitong mga nagdaan. Napabuga na lamang ako ng hininga bago humigop ng kape.